For the sake of your Son's sorrowful passion, have mercy on us and of the world. Jesus, King of mercy, we entrust our children to you. Amen. He was saying this. In Korea, especially after the war, it was really devastated. Guba tayo ang Korea. Walay kanang buhay sa nan. Dahil basta papel. Ako tayo dito na ayan dito talaga dito. May dito talaga dito. Basta talaga ako wala sa dito. Basta lang kamala ako ng rasul. Okay, good morning. Hello. So, namin karon diri sa MST. So, voting ceremony na right now. So, I think everybody's ready na. Ikaw, pwede to siya? Pwede to. Dear graduates, candidates for graduation, you may offer your food to your parents now. The university is with you in thanking your loved ones in the support given all these years for you to attain and technology, which we hope and pray that they will carry it with pride. One minute more for the tutorial, for the photo off, for your son, daughter, nephew, niece who's graduating, who's going to graduate. Okay naman. Weekend. Okay, so bago lang naman ang mga holding ceremony. Tanong ko ba? Okay, so we're going outside sa gym. Magsugod na ang sessional march for the graduation ceremony proper. Okay, see you later. Okay guys, magsugod namin sa magsugod namin. Graduate namin! Excited na sila masulod sa gym. Napadyo na rin mga excited po masulod sa gym. Excited. Excited sa kaigang ng tabot-tabot. Ang problema diya is ang mga rayuma and ang ingron nito karna. Magsagol na daw ang mga singot o mga kuan. Ambot sa nang kuan. Secret. Okay, oy, tura na po, igang na po kaayo. Muna yung mga graduate. No? Okay guys, nanami karon diri sulod sa gymnasium. Muna pong march. So, muna siya one student. And also akong mga classmates, BTTE. Dapat na rin. Sabak kayo ang music. Excited ka siya ka na yung ante. Higang na mga rayuma. Ganda. Wala, tungkol sa kasakit sa sapatos, sa tiil, muna na siya karon ang resulta.
University of Science and Technology, I hereby confirm you all graduates. Congratulations. Please move the tassel on your cup to the right now. Ang akong description sa mga freshman, naive o mga dahod lang. Sophomore, you also became sophomore. Mauna ang mga dahod. You became junior. Mauna ang confident. Third year na confident. And finally, nahimog mong senior student, 4th or 5th year. Ang akong tawag sa 4th or 5th year, mao kanin mga tao na insecure. Insecure ka din kay Bao kung nakatrabaho ka gawas niya. Maayon ng college because you don't have to worry about your next life. But being in 4th or 5th year, will I have a job? Okay, gusto ko na akong trabaho. Kanina mupya lang sa ako kasi mas maayang trabaho kung rin ako. Okay guys, nakuha na naman ang mga diploma. Here it is. Yay! Diploma. Yay! Ang mga padiri. So, success na yun. Ayun sa loob. Thank you. Congratulations, batch 2015-2016. Yes! Mananag yun! Yay! Graduate! Graduate! So, bana ang graduation ceremony na mo. Batch 2016 sa PTTE. So, I'll be heading back to Iligan City. Thank you MUST. Till we meet next time. Batchmates pod. Till we meet next time. So, this is it. And mag-lunch pa pod. It's lunch time. So, goodbye everyone. And see you next time. Bye-bye. Apa dari? Philippines!